Perfect combination, matamis at maasim. Magandang araw sa ating lahat. My name is Marlene at welcome po kayo sa ating channel, Pinoy Guide Recipe. Para sa ating recipe ngayon, ito ang ating mga sangkap: all-purpose flour, egg, water, bell pepper, chicken breast, sugar, cooking oil, ketchup, vinegar, soy sauce, black pepper, salt, cornstarch, and baking powder. Ngayon, umpisahan natin sa paglagay ng ating salt. Lagay natin sa ating pork, tapos ilagay natin ang ating pepper. Halu-haluin lang natin or i-massage natin kung ayaw nyong gumamit ng spatula. Pagkatapos niyan, set aside muna natin, and then gagawa tayo ng kanyang sauce. Lagay natin ang ating ketchup. Mamula-mula. Kahit anong brand. And then, ilagay natin ang ating sugar. Siyempre, kailangan may sugar para matamis. Kasi gagawa tayo ng matamis at maasim. And then, meron din tayong vinegar. Then, toyo. Marami tayong toyo. Sagana tayo sa toyo. And then, iset aside muna natin. Sa isang lagayan, ihalo natin ang ating all-purpose flour. Then, ilagay natin ang ating baking powder at ang ating cornstarch. Then, halu-haluin lang natin. Tapos, ilagay na natin ang ating egg mixture. Binati ko lang siya. Yan. After nyan, lalagyan natin ng tubig. Dahan-dahan lang ang paglagay ng water para hindi siya makapag-produce ng lumps. Dagdagan pa natin dahil masyado siyang malapot. Malapot, masarap yan. Ayan kanyang texture. After nyan, ilalagay na natin ang ating pan dahil piprituhin na natin ang ating chicken. Prituhin natin ang ating sorry, nabubulan naman si ate. Prituhin na natin ang ating chicken, pero bago natin siya prituhin, ilagay muna natin siya sa kanyang breading bang tawag dyan? Sa kanyang sauce mixture. Ganyan para masarap siya. As in crispy. Itong recipe natin guys ay sobrang sarap at sobrang madali lang siya gawin. Piprituhin lang siya kapag mamula-mula na, baliktarin na natin. Ganon din gagawin natin sa ibang batch. Siyempre, i-fast forward na natin para hindi tayo matatagalan sa ating pagprito. Kapag ganyan na siya, pwede na natin siyang hanguin. Then, iset aside natin. At yung natira nating chicken dyan na minarinate, ganon rin yung gagawin natin kanina. Same procedure lang siya. Tapos, sa isang kawali, i-saute na natin ang ating bell pepper. Tapos, yung iniset aside natin kanina na mixture, yung may toyo at may vinegar, ilalagay na natin siya dito sa gilid para mamaya, pwede na natin ilagay ang ating inipritong chicken. Wow! Ang bango niya! So, pag kumulo na yan, guys, dahil meron din yung sugar, mabilis lang yan lumapot. And then, ilagay na natin ang ating chicken. Haluin lang natin hanggang sa ma-absorb na ng chicken lahat ng sauce. And then, ready to serve na siya. Kung nagustuhan nyo ang ating video ngayon, pahingi naman ako ng isang like, share, and subscribe. Tsaka pag gusto nyo ng mga tipid recipe at mga other recipe, pang ulam, punta lang kayo sa link sa baba. Meron akong nilagay dyan. Tapos sa gilid ng video, marami din akong nilagay na mga pwede nating lulutuin. Try nyo ito guys at sigurado akong magugustuhan ng pamilya nyo. Happy eating!